Survey. Survey. Ay, nagpapasalamat po tayo doon sa ano, yung sa mga sumuportan. Medyo umangat po tayo nung Magic 12 ba, sir? last survey. Pulse Asia tayo. Yes, sir. 11%. So, nasa number 11, gano'n. Trabaho pa rin. Trabaho pa rin. Trabaho pa rin si Tol. Sir, number 11. Ano ang inyong gagawin or ginagawa to possibly place the number higher? Sikreto ko na yun, baka gayahin ng iba. Sipag lang siguro. Mas popular yung iba eh. Diba? Mas sipag lang. Wala na.